Magandang buhay po at welcome po sa aking channel. So ang channel po na ito na makakatulong sa inyo sa inyong pag-aaral ngayon pong panahon ng pandemic. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano mag ng simple and compound interest. So ito po ay para sa mga grade 11 senior high school students. Ano po? So ginawa ko po itong Tagalog version. O pang sa ganon ay lalo pa po ninyong maunawaan ang mga pagpapaliwanag sa atin pong pagpapatuloy, click lamang po ang like and subscribe para po po kayo sa mga video tutorials pa po na aking ipopost o i-upload sa mga susunod. Kasi ayon po sa ating Pangulo, ay hindi pa po, po pwede ang face-to-face. -face. Okay, let's start with simple interest. Okay? So, ang mga formula po na gagamitin natin sa simple interest ay iba'y base po natin. So, sa triangle uh, form natin. So, meron po dyan IS, simple interest. 'Yan. P stands for principal, T stands for time, and R stands for uh, rate. Okay. So, yung ating original equation po dyan or formula sa simple interest ay IS or simple interest is equal to PRT. So, principal times rate times time. So, sa triangle natin, IS, and then so ba, magkakatabi yung PRT. So, pag kinuha mo yung formula ng simple interest, IS equal mo lang dun sa PRT sa baba. So, gawin lang po yun kasimple. So, how about the other uh, formula? Halimbawa, P or principal ang hinahanap. Okay? All you have to do is P is equal to simple interest, IS, nasa taas, over. Yan, yung katabi ng PRT. So, IS over RT, or rate times the time. How about time? Dahil lang po yan, time is equal to IS, simple interest, all over, nakuha mo na yung time, ano pang natitira sa baba? PR, or principal times rate. And then, for rate, R is equal to IS, over, ano bang na, pag kinuha mo yung R sa baba, mayroon pang natitira ang PT. So, principal times time. So, yan po yung apat na formula na ating gagamitin para po sa mga unknown sa mga simple interest problem na atin pong isosol. Number one problem, find the interest loan of 7,600 pesos for one year if the interest rate is 15%. Okay. So, ang hinahanap dito ay interest. Okay. So, or simple interest IS. Ano po? So, sa atin pong uh, formula, gamitin po natin. IS is equal to PRT, principal rate times the time. So, identify the given. Principal is 7,600 pesos. Time is 1 year, so 1. And then, yung rate natin is 15%. Or, kapag kasi mag-multiply tayo, hindi pa pwedeng multiply natin yung basta 15 lang. Dapat may decimal kasi yung 15 is 15%. So, pag dinesimal natin yung 15%, magiging 0.15. So, paano ba naging 0.15 yon? Sa 15%, pag sinabi natin percentage, ang percent is 100. Ano po? Ilan zero ba sa 100? Dalawa. So, imu-move natin yung decimal ng 15 2 times to the left. Okay. Nasaan ba ang decimal ng 15%? So, kung wala ka nakikita, always nasa dulo po yon, Nasa right side ng last digit. Ang last digit yan ay 5. So, nasa dulo ng 5. So, i-move mo to the left. So, 1, 2. Kaya, yung 5 at 1, nasakop ng 1 and 2 na movement. So, magiging 0.15 or 0.15. Ano po? Yun po kung bakit naging yung 15% ay naging 0.15. Okay? Substitute na po yung given dun sa ating formula. So, IS, simple interest is equal to principal is 7,600 pesos times rate is 0.15 hindi po yung 15% talaga yung decimal po 0.15 times time is 1 so if you are going to multiply 7600 times 0.15 times 1 is equal to 1140 pesos so yan po yung simple interest ng 7600 pesos sa isang taon at the rate of 15% ano po yan po yung final answer Number two example, a credit cooperative had issued a two-year loan of 60,000 pesos at a rate of 8%. What amount will be paid at the end of the term? Okay, so the question here, so anong babayaran mo at the end of the term? So, babayaran mo yung principal plus yung interest ng uh, inutang mo. Ano po? So, ang unang i-compute po natin ay yung interest. So, sa simple interest, IS is equal to PRT. So, identify the given. So, principal is 60,000 pesos. Ang time is 2, 2 years. And a rate is 8% or 0.08. Okay. So, substitute the given. IS is equal to principal is 60,000 times rate 0.08 times time is 2. If you multiply, it will become 6,000 uh, or 9,600 pesos. Iyan po yung interest. So, magkano ang babayaran mo at the end of the term? So, interest pa lang yan. So, ipa-plus natin yung interest at yung principal para malaman natin ilan ba yung babayaran mo at the end of the term. So, this will become uh, F is equal to P plus interest. Okay? So, F is equal to 60,000 plus yung interest na 9,600 is equal to 69,600 pesos. Yan po yung babayaran mo at the end of the term. Okay, number 3 example. A 28,000 peso saving account earned 3,400 interest in 2 in 1 half years. What was the rate of interest given? Okay, so the question asked here of the rate. So ano ba yung rate? Tingnan natin. So pag rate ang hinahanap, so simple interest is equal to Okay, nakuha na yung R. So, simple interest over principal times the time. So, identify na po natin yung given. Principal is 28,000 pesos. Time is 2 and 1 half. Then, interest is 3,400. So, substitute po natin sa ating formula. R is equal to interest is 3,400 over principal is 28,000 times time is 2 and 1 half. So, i decimal po natin 2.5. Ano po? So, pag multiply po natin, 3,400 over 28,000 times 2.5 is 70,000. Ano po? And then, you are going to divide. So, if you divide, 0.04857. Pero pag minsan, uh, kinukuha lang natin yung 2 decimal kasi yung 2 decimal natin, may convert po natin into rate. So, in 2 decimal place, 0.05. Ano po? Round off po natin. Round up. So 0.05 into percentage is 5%. And that is the final answer for the percentage. Okay, number 4 example. Jude is planning to buy a computer set which costs 22,000 pesos. He plans to apply for a credit cooperative loan to limit the loan to 4,300. The interest rate is 13%. How long the loan should be paid? Okay? So given po yung principal Given po yung uh, rate is 13% at given po yung interest. So ang nawala lang po dyan ay yung time, which is yung tinatanong ng problem na how long. Okay, mula po sa ating triangle, kapag T ang nawala, so T is equal to IS over PR. Ano po? T is equal to IS over PR. So identify po natin yung given. Principal is 22,000. Rate is 13% or 0.13. At yung interest po niya ay 4,000. 300 pesos. So substitute po natin to solve for the time. T is equal to IS or interest is 4300 over principal is 22,000 pesos times yung rate is 0.13. So i multiply natin yung 22,000 times 0.13 that will become 2860. So if you are going to divide 4300 by 2860 that become 1.5 since that is time so that is year so 1.5 years is the final answer okay sa so compound interest naman po tayo so ito po yung mga formula for compound interest maturity value so when you say maturity value that is f f is equal to p principal times 1 plus i so ano po yung i periodic rate raised to n or sa medyo mas ma mas malinaw pong formula. F is equal to P times 1 plus R over M raised to MT. So, ano po ba yung F? So, again, maturity value. Ano yung P? Principal amount. And then, yung I natin, pero huwag natin gamitin yan. Ang gamitin natin, yung I is equal to RM. So, gamitin nyo yung RM para medyo mas malinaw po sa inyo. Ano po? So, R over M. So, R is, again, rate. And then, T is term. N is total number of conversion period. Ito po yung N is equal to MT. So, ano ba yung M dito? M is annually, 1, semi-annually, 2, quarterly, 4, monthly is 12. Okay, so, gagamit natin yung maturity value para makuha po yung hinahanap na mga problem. So, for compound interest naman, madali lang pong kunin, gawin o kunin yung compound interest pag nasolve na po natin yung maturity value. So, maturity value lang po yan minus yung... Uh, Uh, principal, iyan na po yung compound interest. At on the other side, other derived formulas, ito po ay gagamitin po natin sa mga susunod po na ating pagpapaliwanag. Okay, number one example. Find the compound amount on deposit at the end of three years if 30,000 pesos is deposited at 2% compounded, A, annually and B, semi-annually. So, dalawa yung isosolve natin dito. First is annually and then second is semi-annually. Ano po? So ano po ba yung given natin diyan? Ano po? Okay. So ang given natin diyan ay may years T, 3 years, 30,000 at 2%. Okay. So mula sa uh, maturity value natin na F is equal to P times 1 plus R over M raised to M times T. Okay. Diyan natin yung given kung mapipil up natin yung ating uh, formula. So P is equal to principal is 30,000, rate is 2% or 0.02, and then yung ating M is 1. Bakit M is 1? Kasi annually. And then yung T natin time is 3 years. Okay? So substitute natin yung ating uh, given sa formula. F is equal to what is principal? 30,000 okay times 1 plus r over m so what is r 2% so 0.02 over m is 1 okay raised to what is m 1 and t is 3 so 1 times 3 so actually kapag uh, annually lang lagi ang sinusolve nating problem so 1 kahit wala na yung m so pwedeng 1 plus 0.02 raised to 3 lang pero, syempre, meron tayong annually, semi-annually. So, kailangan natin yung M. Ano po? So, if you notice, number lahat yan, kapag simplify mo, makukuha natin yung F o yung maturity value. Okay, paano ba mag-simplify niyan? So, F is equal to 30,000. Ang simplify natin dyan ay, i-divide natin yung nasa loob ng parenthesis muna, 0.02. Divide by 1 is 0.02. Raise to 1 times 3 is 3. And then, pa-plus mo natin yung nasa loob ng parenthesis. F is equal to 30,000. Okay? Times 1 plus 0.02 is 1.02 raised to 3. And then, simplify natin. 1.02 raised to 3 is equal to 1.0612. Ano po? So, if you multiply 30,000 times 1.0612, will become 31,836.24. So, yan po yung kanyang maturity value or F. Ano po? Annually. And that is the final answer. <coughs> okay. How about semi-annually naman? Okay. So, the same uh, formula. F is equal to P times 1 plus R over M raised to M times T. Okay. So, the same given. Ang mababago lang dyan ay yung M semi-annually which is M is equal to 2. Ano po? Okay, substitute natin F is equal to 30,000 times 1 plus r is uh 0.02 over 2 na m raised to 2 times 3. Okay, simplify ulit natin yung nasa loob ng parenthesis at yung exponent. So 1 plus 0.02 divided by 2 is 0.01. Raised to 2 times 3 is equal to 6. I-add natin yung nasa loob ng parenthesis. 1 plus 0.01 is 1.01 raised to 6. So, raised to 6 will become 1.06152. Okay? So, kailangan dyan calculator para medyo mabilis yung ating pag-compute pag kayo na po ang mag-compute. Ano po? So, if you multiply 30,000 times 1.06152 is equal to 31,000 So, yan po yung kanyang F o maturity value After 3 years, semi-annually po. Okay, second example. Find the maturity value in interest if 15,000 pesos is deposited in a bank at 3% compounded quarterly for 6 years. Okay? So, dalawa po ang hinahanap ng ating uh, problem dito. Maturity value and interest. Ano po? So, ano po yung unahin natin? So, unahin na po natin yung maturity value yung formula ng F. Ano po? F is equal to P times 1 plus R over M raised to MT. Ano po? Okay. So, identify natin yung given. Principal is 15,000. Rate is 3% or 0.03. And M is 4. Bakit po naging 4? Compounded quarterly. So, quarterly po kasi yan. So, yung say quarterly sa rate natin, sa conversion natin, So, m is equal to 4. Ano po? 6 years. So, time is 6 years. Okay? Substitute po natin yung given. F is equal to principal is 15,000 times 1 plus R over M. R is 0.03 over M is 4. Raise to M is 4 times T is 6. So, 4 times T. So, again, simplify muna natin yung nasa loob ng parenthesis at yung exponent. Ano po? So, F equal to 15,000 times 1 plus 0.03 divided by 4 is 0.0075. Raise to 4 times 6 is 24. Okay? So, F is equal to 15,000. Plus mo natin nasa, nasa loob ng parenthesis. So, 1 plus 0.0075 is 1.0075. Raised to 24. So, again, masyadong malaki po yung exponent natin. So, kailangan po dyan ng calculator. So, if you are going to raise... 1.0075 uh, raised to 24, that will become 1.19641. Ano po? So, if you multiply 15,000 times 1.19641 is equal to 17,946.2. So, yan po yung maturity value. Ano po? Okay, so kung ang maturity value niya is 17,946.2, madali na pong kunin yung interest. Ano po? So, all you have to do is, okay, compounded uh, interest is equal to F minus P. So, maturity value minus principal. Ano po? So, substitute lang po natin. F, maturity value na na-compute natin is 17,946.2 or 0.20 Minus yung principal natin. Ano ba yung principal natin? 15,000. Ano po? So, if you're going to subtract, that will become 2,946.20. So, yun po yung kanyang interest in 6 years compounded quarterly. Okay, number 3 example. What is the present value of 50,000 ju in 7 years if money is worth 10% compounded semi-annually? Okay. So, ang nawala naman po dyan ay present value or the principal. So, meron na po dyan yung kanyang F o yung amount due. Ano po? So, solution. So, mula po dun sa ating uh, derived formula, P or principal is equal to F maturity value over 1 plus R over M raised to MT. Ano po? So, identify po natin yung given. F maturity value is 50,000. M is 2 semi-annually rate is 10% or 0.10 and time is 7 years. Okay? Simplify po natin. Uh, substitute po natin yung given. P is equal to F is 50,000 over 1 plus R is 0.10 over M is 2 times or raised to M is 2 times 7. So, if you are going to divide uh, 10 by 10 divide by 2 will become Okay? 10 divided by 2 is 0.05 raised to 2, 2 times 7 is 14. Ano po? Okay. So, paplas mo natin yung nasa loob ng parenthesis sa denominator. So, 50,000 over 1 plus uh, 0.05 is 1.05 raised to 14. And then, simplify natin yung exponent. 50,000 over 1.05 raised to 14 is 1.979931 599. So, gumamit po tayo ng calculator kasi mataas po o malaki po yung kanyang exponent. If you're going to divide the numbers, that will become P is equal to 25,253.397. So, yan po yung kanyang present value or in simply in two decimal place. So, 25,253.40. So, yan po yung final answer natin. Yan po yung kanyang present value Okay thanks for watching again please click like and subscribe for more videos See you next time